guys, itong video na to, unahan ko na kayo. This video is intended for those people who are asking me na gumawa ng tutorial or ng video regarding resin. So, since sabog yung inbox ko sa a lot of people kasi sa TikTok were asking me kung yung mga ways or kung paano ko ginagawa, kung paano ko inumpisahan. Well, in fact, nag-uumpisa pa lang naman talaga ako, ganun. Pero, you know, parang gusto ko lang i-share since andito naman na tayo, ganun. Magpo-pursue na tayo dun sa paggawa ng resin. So, yun nga. First, syempre, kailangan mong gumawa ng water bath. Yung water bath, dun mo ibababad or ilulubog yung resin mo bago mo siya gamitin. Why? Kasi, ang resin kasi, or yung chemical A, which is, asan ba? Yung chemical A is, may tendency kasi na ganito siya, oh. Alam mo yun? Yung parang, liquid siya, pero at the same time, medyo viscous ba tawag doon? Oh my god. Medyo malapot. Malapot siya. Like, tignan nyo. Hindi siya agad-agad sumusunod, right? Ibig sabihin yan, malapot yung resin nyo. So, dapat hindi nyo siya gagamitin ng ganun. So, ang gagawin natin, ipapainit natin siya sa water bath para medyo, you know, medyo maging liquidy siya. Kasi ang tendency kasi kapag slimy or parang pag ganito yung consistency niya, mas marami siyang na-form na bubbles. Or, mahirap putokin yung bubbles, sa totoo lang. And, nag-form talaga siya ng bubbles na sobrang dami, like legit. So, kailangan mo talaga na i-preheat siya. And then, pagkatapos, syempre, i-preheat na natin. Ito, papakita ko na lang since andito na rin naman tayo. Pero, papakita ko muna sa inyo yung workplace ko para hindi kayo ma-curious. Ito lang siya, guys. Yan. Yan, nagpapainit na tayo. Doon ko nilalagay ito yan yung ginagamit ko for resin. Para, you know, para maayos yung pagkagawa. Yan. Inaantay na lang natin na uminit yung water bath na gagamitin natin for the resin before we start to make yung mga orders na sinasabi ko kanina. So, for the meantime, gusto kong mahiga. Ganun. Kaloka. So, yun nga. Ipiprepare muna natin kung ano yung mga products or yung mga materials na gagamitin natin. So, samahan niyo ako. Kailangan natin is syempre resin. Pero, we also need stirrer, toothpick, ayan. And then, gloves. Itong gloves na to, itong ginagamit ko, dapat hindi ito yung gagamitin ko. Kasi sobrang risky talaga nito. So, dapat guys, advice ko sa inyo, kapag, dapat yung bibilihin nyo na gloves is yung makapal. Yung para siyang, yung gloves talaga, hindi yung ganito. Kasi sobrang worthless nito. Pero since kailangan ko ng protection pa din, I really have to use this. And then, ano pa ba? And kailangan na natin ng ito. I also use stuff like this. Itong baso na to. Gagamitin natin ito ito yung gagamitin natin na pang halo. Bakit? Kasi ito, ang hassle niya gamitin, sa totoo lang. Sobrang hassle niya gamitin. Like legit. So, hindi ko siya ginagamit masyado. Minsan lang. Kaya bumili na lang ako ng ganito para ito yung pang steer ko. And at the same time, para makita ko kasi diba, kapag naghahalo ka ng resin, ang isang indication mo is kung clear na siya. Pero pag ito kasi yung ginagamit ko, hindi mo makikita kung clear ba siya or what. Kasi nga, syempre puti din siya. So, ito yung ginagamit ko para mas makita ko kung clear ba siya or not. And then, this is my mold. Sobrang dumi niya na, pero hindi linisan ko yung every nito. Ito lang hindi. Kasi nakakatamad guys, you know. So, yun nga. Huwag niyong gagayahin, okay? Kailangan niyong linisan yun palagi. And then, ito yung mga hooks ko. Ito, marami yan. Actually, wala pa yung iba dyan. So, yan, yan. Ito yung mga orders na iba kasi kulang ako ng mga, ayan, yung mga ganyan. Kulang ako ng containers. So, dito ko muna sila nilagay since konti lang naman yung orders nila. Mag-aantay lang tayo ng 10 minutes. Kailangan yung orasan yun, 10 minutes bago natin gamitin. So, mag-timer na kayo. Char. So, yun guys, tapos na. Kukunin na natin yung resin. So, ganito yung magiging consistency niya. Diba? Hindi na siya kagaya nung kanina na
Hindi na siya kagaya ng kanina na parang, what do you call this? Parang slimy yung dating ng resin. So ngayon, papakita ko sa inyo yung mixture. Kung paano siya minimix and paano siya ginagawa. So, wait na, ang dilim. Aloka. Ang hirap. Sorry guys, medyo maliit kasi yung workplace ko, kaya bear with me. And pagtsagaan nyo na lang. Kasi wala tayong magagawa dyan. So, yun na nga. Ito na. So, syempre, gamit muna tayo ng gloves. Pero, ito na yung sasabi ko sa inyo. Huwag kayong gagamit ito. Huwag niyong gagayahin. Okay? Ang gumamit ng mask. Kasi kahit pa paano, chemical pa rin naman. Ito yung hindi ko pinapakita sa video ko whenever I do, you know, like, yung pinupost ko sa TikTok. So, kailangan mo ng lagayan. And then, mostly, ang ginagamit ko talaga na what do you call this? Pang sukat. Hindi ko na siya actually sinusukat ng weighing scale, sa totoo lang. Kasi, wala lang. So far, hindi pa naman ako nagkakamali. So, ito yung gagamitin natin. This one. Yung ganito. So, for the mixture, suot muna tayo now. Wala kasi yung respirator-ish. Yung sinasabi nila na kailangan mo gamitin whenever you work with resin. But, ito lang meron ako. So, ito yung ginagamit ko. So, first, bubuksan muna natin yung resin, of course. And then, syempre nasa pouring stage na tayo. Wait. Kailangan na natin i-scrape yung nasa loob. Para, syempre, bumalance siya dun sa kung gaano kadami yung ilalagay mo sa next. So, after nyan, na-scrape na natin, diba? So, lalagyan na natin siya ng hardiness. 1 cup ng ganito. Scrape mo lang din siya. And then, i-mix na natin. Ganito na yung consistency niya. So, magiging ganito yung consistency niya, guys. Ito. So, halawin mo lang siya. So, yun nga guys. Dito sa part na to, i-stir lang natin siya ng dahan-dahan lang para maiwasan natin yung pag-perform ng bubbles. And i-mix lang natin siya until makita natin na clear na yung solution. Yun kasi yung indication para malaman mo kung well mixed or totally mixed na yung hardener at saka yung chemical A mo. So ayan, mix lang, ganun. Ayan, so pag nakikita nyo dyan, clear na siya, unlike kanina hindi siya clear, pero yan nakikita nyo clear na siya. So, ibig sabihin, okay na siya. So, itong method nito guys, ito yung pinaka-crucial, yung pinaka-mahirap na part sa lahat. Kasi kailangan ko munang lagyan ng thin layer yung molds para mapop ko yung mga bubbles. So, lalagyan ko lang siya lahat ng mga letters na
kasama dun sa orders or sa batch na to. And then, lalagyan ko lang siya ng, iano ko lang siya ng lighter para mapop ko yung mga bubbles. Together with toothpick para ipoke yung mga bubbles para umangat sila. And minimake sure ko din na pati yung edges ng mga letters is merong resin para maiwasan yung magkakaroon ng imperfection kapag natuyo na. So, dito naman sa part na to, inaayos ko na yung flowers na gagamitin ko para dun sa, nakadepende dun sa request nung nag-order. So, inuuna ko muna yung mga may special request bago ko gawin yung mga yung ibang letters na wala naman silang specific na instruction na binigay. Yung order for today. So, I was just... So, ito siya. Ano siya? So, ganun lang siya guys. Ganun lang siya kadali. Guys, pagkatapos nung paglagay nyo ng flowers, tsaka nyo na lang siya ulit bubuhusan ng another buhos para mas clear and antawag dito, parang mas maganda yung pagkakaayos ng flower. Hindi siya yung basta-basta nilagay lang ganun. So yun. Guys, if you have any questions or videos na gusto nyo ipagawa, ganun, just comment down below para alam ko kung gagawa natin ng video.